ang mangyayari dyan, talagang kung nagsilok ang gano'n, nananasin sa palampalo pagka-import ng petition dito sa bahagi ng Commonwealth natin. Yeah, this is the latest. Tama, no? Kasi na talaga, yung nangyayari dito sa Istela, sa bahagi ng Commonwealth natin, dahil na rin sa epekto rin ng mga pagkulan na buwa na mga sasakyan sa bahagi ng Commonwealth natin. Ayun, may nagkadagkit-kita, no? Ayan, oh. Ay, sus. Yun na nga yun. Kasabitan. Nagkasabitan.
pangit. It's the whole way. I don't know. We won't punch you. Take 70. Yun ang may kasalanan.